Kita since naka-ordinansa na Oo. masapol nga bayadan tayo. So we will be paying within a period of 15 years, bayadan tayo dijay. Yes, 15 years. And I just talked with our budget officer ito tayo, nakita ko man di man na i-budget iti development fund for proposed budget for 2026 is the payment of 9,999,999 pesos and 96 centavos That's every year. year. Ngayon, didilaeng tay capital na. Sa bali pa interest na. Nga interest na, ket agpatpatit no Jack Mariro, about 7 to 8 million a year. Diminishing market di, but that's 15 years. Ket agikarkaro lata detay 20% development fund, ken detay general fund ti munisipyo. Ket nagdakkel nga mapan ko makatikitay basic services yan ala nangarot. Bayadan tayo. But no damagon nyo kanya na ituloy i proyekto na bali na government center, I'm sorry but I have to suspend the project, the program. Gamin tawan mo ti pundot munisipyo nga pang develop. Mano ko mat pang develop na yuri di pa nakagabor na lang mano ko mat. Manon to man nga rot ti panang build mo di tayo matamo no kasanon to di pa nang baybayad no umutan tayo manet. Anang arti maipan ijay sir awampay? At ang plano tayo mo ito ibiyang kaya't ko nga at paginkamang na yuri isang kapasit lang. Actually, pinaraupan tayo. Narot kat irrigated rice land. Yung digit portion na nga naraupan, mabalin nga mausap nga pagpaupa. Tingarot pang panunod kat napintasa nga ijay iti pakaipanan na iti pagfiestaan tayo itakta. Pagperyaan, pag-i-displayan iti pagilako, iti may panggap iti fiesta nga activities ilabil kayo ijay. Tapno at least damat paginkaman ROI. damat pangtulong na pangbayad kanigiti utang ti munisipyo. Speaking